Manis, manis. Hindi ka ba? Thank you.
Hey bro. Nice meeting you finally. Nakita kami kayan. Ang yung brother, yung... Kasama ko niya. Ay, mayong adlaw sa inyong tanan. Firma na. Sige. Saan ba tawag? Thank you. Kamu menawan. Mag-ibyo na lang ko lang. Hindi, nag-swimming kahapon kagabi sa Tuartigas na barangay. Dito kami sa Santiago Gatingi. Social kami, meron kaming bodyguard. Nice, sir. Gusto ba na kayo kadua, sir? Sir. Sir, picture po. Ayan. Asa last? Punta kami sa next location kung saan kami magla-lunch. Okay, against the light. Some Wala ba may ticket? Wala yung pass. ticket. Kakain na po kami ulit. Sila na. So, kain na po kami. Magla-lunch muna kami bago pa kami pumunta sa aming hotel. Nandun na po ang lahat. Loob Karagaban and ang grupo po ni Elias. And of course, the social club.